Tayo pong lahat ay manalangin. Mahabaging Amang Diyos, salamat sa pagtubos sa amin sa pamagitan ng iyong mahalagang dugo. Naging iyong mga anak nang walang anumang kaming ginawa at pinahintulutan kami na mabuhay sa biyaya at pag-ibig ng Panginoon. Maraming salamat sa pagsama mo sa amin sa mga oras na ito sa pamagitan ng Banal na Espiritu. Ibinibigay sa amin ang kinakailangang salita, binabago ang aming puso at pinapalakas kami sa pamagitan ng iyong salita upang mabuhay para sa Ebanghelyo at kalwalhatian. Pakiusap, bigyan mo kami ng karunungan upang maunawaan ang iyong kalooban sa pamagitan ng iyong salita at gisingin ng aming mga puso ng iyong katotohanan. Idinadalangin namin yung spring retreat na ginaganap sa Retreat Center. Ikaw nawa ang kumilos sa lahat ng nakikinig sa salita at para kay Pastor Rin na nagpapatotoo ng iyong salita na magkaroon ng karunungan, katalinuhan at lakas upang wala sa kanila ang mawala bagkus ay makarating sa walang hanggang kaligtasan. Taos puso kaming nagpapasalamat sa malawakan at aktibong paglaganap ng iyong ebanghelyo sa buong mundo. Pakiusap, magtatag ka pa po ng mas marami pang tapat na manggagawa ng Panginoon at protektahan physically and spiritually ang mga pamilya ng missionary na nagpapalaganap ng iyong ebanghelyo sa ibang bansa na mapangisawaan ng maayos ang iyong gawain. Time-team kaming humihingi ng iyong presensya at tulong sa bawat sandali sa oras na ito. Kami ay nananalangin sa makapangyarihang pangalan ng ating Panginoong Heso Kristo na sa amin ay nagmamahal. Amen. Buksan po natin ang ating Biblia sa Exodo chapter 15. Mula po verse 22 hanggang 25, Exodo chapter 22 hanggang 25. Babasahin ko po para sa inyo. Patuloy na pinangunahan ni Moises ang Israel mula sa dagat na pula at sila'y lumabas sa ilang ng Shur. Sila'y lumakad ng 3 araw sa ilang at hindi nakatagpo ng tubig. Nang sila'y dumating sa Mara, hindi nila mainom ang tubig sa Mara sapagkat ito'y mapait. Kaya tinawag itong Mara. Nagreklamo ang bayan kay Moises na sinasabi, "Anong aming iinumin?" Siya'y dumaing sa Panginoon at itinuro sa kanya ng Panginoon ang isang punong kahoy. Inihagis niya ito sa tubig at ang tubig ay tumamis. Doon, gumawa ang Panginoon para sa kanila ng isang batas at tuntunin. Doon ay sinubok siya o sinubok niya sila. Hanggang verse 25 lamang po. Gaya po ng nalalaman ninyo, ang spring retreat ay kasalukuyang isinasagawa. Yung ibang miyembro, sila'y nagtataka baka daw nag-rapture na dahil mas kaunti yung mga miyembro kumpara noong nakaraang linggo. Subalit hindi po yan totoo, marami sa kanila ngayon ay nasa Gongju Retreat Center. Tinignan ko po yung registration at mayroong 5,300 na participants at 1,100 ang volunteers. Kaya nasa 6,400 katao na po yung nandoon po sa Gongju Retreat Center. Kasalukuyan pong ipinapangaral ni Pastor Johan Rhee ang Ebanghelyo at umaasa ko na habang nakikinig kayo ng sermon ay nananalangin kayo sa inyong mga puso na maligtas yung lahat ng mga baguhan. Ang tema ng talatang binasa ko ay tungkol kay Jesus. Lalo na yung si Jesus doon sa krus ay maituturing na pinakamahalaga at pinakasentro ng Biblia. Maging si Apostol Pablo ay nagsabi, "Subalit, huwag nawang mangyari sa akin ang magmalaki maliban sa krus ng ating Panginoong Heso Kristo." Kung kaya, maraming aral ang matututunan natin mula sa puno at tungkol sa mga verses na may relasyon kay Jesus. Kaya ngayon,
Mangangaral po ako dun sa paksang mga aral mula sa kahoy at sa krus. Ang tagapaglikha na lumikha ng lahat ng bagay sa sanlibutan na ito ay dumating sa mundong ito at nagpasan ng krus. At siya ay ipinako sa krus. Ito ay isang kamangha-manghang bagay. Kaya nga kahit dun sa 1 Corinto chapter 2 sinabi ni Apostol Pablo, sapagkat aking ipinasyang walang anumang malaman sa gitna ninyo maliban na si Jesucristo at siya na ipinako sa krus. Sa kanyang puso ay laging si Jesucristo at ang katotohanan siya ay ipinako sa krus. Dapat ganun din po sa atin. Kaya sa napakaraming salita sa Biblia, medyo may kaugnayan sa puno at kahoy na tungkod ay nauugnay sa krus ng ating Panginoong Jesus. Kaya nais ko pong matuto tayo mula sa kanila. Una, tingnan natin doon sa Exodo chapter 15. Doon sa Exodo chapter 15 sa talatang 22. Makikita natin doon yung patungkol po sa mga bagay na ating pag-aaralan tungkol sa krus ng ating Panginoong Jesus. Exodo chapter 15 verse 22. Patuloy na pinangunahan ni Moises ang Israel mula sa dagat na pula at sila'y lumabas sa ilang ng Shur. Sila'y lumakad ng 3 araw sa ilang at hindi nakatagpo ng tubig. Ngayon, sa ilalim ng pamumuno ni Moises, ang mga Israelita ay nakatakas mula sa Ehipto. Tiyak na napakasaya nila, hindi po ba? Gayunpaman, pagkatapos ng 3 araw ng paglalakbay, napagtanto nila ang wala pala silang tubig, na kung saan ito yung pinakamahalagang elemento para mabuhay. Sila ay naghanap ng tubig, kaya naman dun sa verse 23, sinabi, nang sila'y dumating sa Mara, hindi nila mainom ang tubig sa Mara sapagkat ito ay mapait, kaya tinawag itong Mara. Pagkaraan ng 3 araw ng paglalakbay, sa wakas ay nakahanap sila ng tubig. Sila ay naging masaya. Gayunpaman, ang tubig ay masyadong mapait, kaya tinawag nila yung lugar na Mara na nangangahulugang kapaitan dahil napakapait ng tubig na hindi nila ito mainom. Tapos dun sa verse 24, nagreklamo ang bayan kay Moises na sinasabi, anong aming iinumin? Pagkatapos magreklamo ng mga Israelita tungkol sa kanilang kakulangan ng tubig, si Moises ay dumaing sa Diyos na nag-utos naman sa kanya na maghagis ng isang piraso ng kahoy sa tubig. Nang gawin ito ni Moises, ang tubig ay naging matamis at maiinom. Bakit kaya itinala ng Diyos yung pangyayaring ito sa Biblia? Ito ay makakapagbigay ng mahalagang aral para sa ating pananampalataya. Ang salitang Mara ay nangangahulugang mapait. At ang tubig na napakapait upang mainom ay talagang mahirap inumin. Ngunit pagkatapos na ihagis ang kahoy, ito ay naging matamis. Ang Biblia ay madalas na nagtatala ng mga mapapait at matatamis na bagay at yung dalawa ay magkasalungat. Sa ating buhay, ang kalungkutan ay maaring mapait. Kung may kalungkutan tayo sa buhay, mapait yung ating pakiramdam. Kapag nakaranas tayo ng matinding sakit at paghihirap mula sa karamdaman, maaari tayong makaramdam ng pait. Ang pamamaalam ay talaga pong malungkot at mapait na bagay. Kapag yung isang miyembro ng pamilya ay biglang namatay, yung pamilya ay may matinding pait, sakit at pagdurusa sa kanilang mga puso. Doon din po sa Ukraine, mayroong digmaan at ang digmaan ay isang trahedya at isang tunay na mapait na bagay. Sa makatuwid, ang lahat ng mga kalunos-lunos na bagay ay kapaitan sa mga tao. Pagkatapos umalis ng Israel sa Ehipto, lumitaw ang tubig na nandoon sa kanilang harapan. Ngunit yung tubig ay mapait at hindi nila mainom. Gayunpaman, nang inihagis ni Moises ang puno na inutos sa kanya ng Diyos na ihagis, yung tubig ay naging matamis.
Ito ay maaring maging larawan ng ating buhay bago at pagkatapos ng kaligtasan. Bago yung kaligtasan, tayo ay sinilang kay Adan. Ang buhay ay ipinanganak para sa pagdurusa. Ang buhay ay puno ng kalungkutan. Sa mundong ito, maraming sakit at marami ring problema. Kaya dun sa mga panaghoy, chapter 3, verse 33, sapagkat hindi niya kusang pinahihirapan o ang mga anak ng mga tao ay sinasaktan man. Ang buhay ay puno ng sakit, kalungkutan, pait at kahirapan. Sa Isaiah 38:17 narito, tiyak na para sa aking kapahanan ay nagtamo ako ng malaking kahirapan. Ayon sa Biblia, ang buhay ay nagdadala ng maraming sakit. Gayunpaman, nang ang isang kahoy ay pumasok sa tubig na may kapaitan ng mara, kung gayon ang tubig ay naging matamis. Ang kahoy na ito ay siyang itinuro ng Panginoon. Nang sabihin ng Panginoon kay Moises na itapon ang kahoy doon, inihagis ni Moises ang kahoy sa tubig at ang tubig ay naging matamis. Kung paanong ipinakita sa akin ng Diyos ang isang kahoy at kung paanong inutos ng Panginoon kay Moises na ilagay ang kahoy sa tubig sa isang mundong puno ng kalungkutan, mayroong isang kahoy na dapat makita ng buhay. At ang punong kahoy na iyon ay ang krus. Ang malinaw nating naunawaan ang krus ni Kristo, ang ating buhay ay maaring biglang magbago mula sa isang mapait na buhay tungo sa isang matamis. Kaya sinasabi ng Biblia sa Gawa chapter 2 verse 38, magsisi kayo at magpabautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Yesu Kristo upang mapatawad ang inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Nang tayo ay pinatawad sa ating mga kasalanan at nakita ang krus o yung kahoy na krus, doon natin naunawaan na kinuha ni Jesus ang lahat ng pasanin ng ating mga kasalanan at pinarusahan siya sa halip na tayo. At yung banal na Espiritu ang tumutulong upang tayo ay sumampalataya ay napasa atin. Kasabay nito, marami tayong kalungkutan. Ngunit ano ang pumasok sa atin sa sandaling naisip ko yung pag-ibig ng krus? Nang pumasok sa akin yung banal na Espiritu, isang malaking kagalakan na hindi ko maisip ang pumasok sa aking puso. Biglang naging matamis ang mundo. Tingnan natin sa 1 Pedro chapter 1 sa ating mga Biblia, 1 Pedro chapter 1. Verse 8 hanggang 9. Hindi ninyo siya nakita gayo may inyong iniibig, bagamat ngayon ay hindi ninyo siya nakikita, kayo may inyong sinasampalatayanan at kayo'y nagagalak na may galak na hindi maipaliwanag at puspos ng kalwalatian na inyong tinanggap ang bunga ng inyong pananampalataya, ang kaligtasan ng inyong mga kaluluwa. Bagamat ngayon ay hindi ninyo siya nakita gayo may inyong sinasampalatayanan, natanggap ng tao ang yung mga nakatanggap ng unang Pedro, sila yung mga tao na pagkatapos na si Jesus ay namatay, nabuhay na muli at umakyat sa langit. Hindi ninyo siya nakita gayon may inyong iniibig. Hindi rin natin po nakita si Jesus, subalit iniibig natin siya. Bagamat ngayon ay hindi ninyo siya nakikita gayon may inyong sinasampalatayanan, na inyong tinanggap ang bunga ng inyong pananampalataya, ang kaligtasan ng inyong mga kaluluwa. Sa aking buhay, ang mundo ay puno po ng pait at nabuhay ako sa pag-iisip na ang mundo ay puno ng pagdurusa. Ngunit isang araw, habang ang krus ay pumapasok sa aking buhay na gaya ng kahoy na ibinabato, biglang bumaha ng saya sa aking puso. Kaya kayo'y nagagalak na may galak na hindi maipaliwanag at puspos ng kalwalatian na inyong tinatanggap ang bunga ng inyong pananampalataya. Kung marunong lamang akong umawit, gusto ko sanang umawit sa isang himno katulad ng baha, ang puso kong angkin, buhat ng si Kristo ay papasukin. Hanapin natin dun sa Biblia, sa Job chapter 33, verse 19 hanggang 22.
Job chapter 33, verse 19 hanggang 22. Verse 19 hanggang 22, pinarurusahan din ng sakit sa kanyang higaan ng tao at ng patuloy na paglalaban sa kanyang mga buto. Ano man kinainisan ng kanyang buhay ang tinapay at ng kanyang kaluluwa ang pagkaing malinamnam. Ang kanyang laman ay natutunaw na anupat hindi makita at ang kanyang mga buto na hindi dating nakikita ay nakalitaw na. Ang kanyang kaluluwa ay papalapit sa hukay at ang kanyang buhay sa mga nagdadala ng kamatayan. Kaya nang sinabi nito, ang tao ay pinarurusahan din ng sakit sa kanyang higaan at ng patuloy na paglalaban sa kanyang mga buto. Nagmumula sa matinding karamdaman ng matinding kirot. Kaya nga doon sa verse 20, ano ba't kinaiinisan ng kanyang buhay ang tinapay at ang kanyang kaluluwa ang pagkaing malinamnam? Kapag ang kaluluwa ay patungo na sa kamatayan at papalapit na ito sa impyerno, wala nang anumang malinamnam para sa kaluluwang ito dito sa sanlibutan. Sabi dito, ang kanyang kaluluwa ay papalapit sa hukay at ang kanyang buhay sa mga nagdadala ng kamatayan. Nang maunawaan ng tao na siya ay mapapahamak tungo sa walang hanggang pagkawasak, ang paghihinagpis ay dumating sa kanyang kaluluwa. At kapag ito ay magkakaroon ng matinding pagdadalamhati, kung gayon ay mawawalan ito ng gana sa lahat ng bagay. Kung ang isang bilanggo ay nakatakda ng mahatula ng kamatayang kinabukasan, magiging masarap pa ba sa kanya yung mga masasaganang pagkain? Sabi dito, ang kanyang kaluluwa ang pagkaing malinamnam. Ang taon na nakaunawa na ang kanyang kaluluwa ay mawawasak at mabubulag na at hindi niya magagawang punan ang kanyang buhay o ang kanyang puso ng anumang bagay dito sa sanlibutan. Kaya nga, ang tunay na kaligayahan ay dumating sa kanila na naghahangad ng kaligtasan ng kanilang mga kaluluwa. Doon sa verse 23, kung mayroong isang anghel para sa kanya, isang tagapamagitan sa 1,000 ay isa upang ipahayag sa tao kung ano ang matuwid sa kanya at siya'y mapagpala sa taong iyon at nagsasabi, sa pagbaba sa hukay ay iligtas mo siya, pantubos ay natagpuan ko na. Kung ang kaluluwa ay nalalapit na sa pagkawasak, kung gayon, yung pagkain at ang lahat ng klase ng malilamnam ay mawawalan na ng lasa. Ano ba ang tunay na malilamnam para sa kaluluwang kapag meron itong matinding karamdaman? Kinaiinisan ang kanyang kaluluwa ang pagkain malinamnam. Kung gayon, ano kaya ito? Gaya ng nabanggit nun sa verse 24, pantubos ay natagpuan ko na. Ito yung katubusan. Sa panahon ng Bagong Tipan, sino yung naging pantubos? Ang pantubos na ito ay si Jesus na nagbayad para sa ating mga kasalanan sa krus. Si Jesus ang namatay para sa aking mga kasalanan at naging lubos na kabayaran para sa aking mga kasalanan. Kapag naunawaan natin iyon, tayo ay maliligtas mula sa hukay ng pagkawasak at siguradong matatapong natin ang liwanag ng buhay. Kaya nga doon sa Job chapter 33 verse 30, upang ibalik ang kanyang kaluluwa mula sa hukay, upang kanyang makita ang liwanag ng buhay. Narito tiyak na para sa aking kapanganan ay nagtamu ako ng malaking kahirapan, ngunit iyong pinigil ang aking buhay mula sa buhay ng pagkawasak sapagkat iyong itinapon ang lahat ng mga kasalanan sa iyong likuran. Nang ito ay inyong maunawaan, ang kapaitan, ang kahirapan sa ating buhay ay biglang naging matamis. Ayon dun sa Bagong Tipan, may isang babaeng 12 taon nang dinurugo at sinubukang pagalingin yung kanyang sakit sa pamagitan ng paggamit ng kanyang pera o salapi. Subalit, nasayang ang lahat ng meron siya at naubos ang lahat ng nasa kanya. Nakakilala siya ng maling manggagamot at mas lumala pa ang kanyang karamdaman. Gayunpaman, nang sandaling siya ay lumapit kay Jesus, kanyang hinawakan ang laylayan ng damit ng Panginoon at ang kanyang pagdurugo ay tumigil. Dahil dito, ang kanyang problema ay nalutas na. Sinabi ng babae na siya ay nagdusa mula sa sakit na ito sa loob ng 12 taon at kung gayon, siya
Kung gayon, gaano kaya siya kasaya nang makilala niya si Jesus at mapalaya mula sa kanyang pagdurugo? Kaya, ang naging daan upang ang kapaitan ng ating buhay ay maging matamis, ito ay dahil sa ang krus ni Kristo ay nakapasok na sa ating buhay. Sa Biblia, sa Kawikaan 31, bigyan mo ng matapang na inumin ang malapit ng mamatay at ang alak ang nasa mapait na kalagayan o kaguluhan. Mayroong kasabihan na kapag ang tao daw ay nasa matinding sakit at mahirap na sitwasyon, halimbawa kung ang asawang babae o lalaki ay namatay, o yung magulang ay namatay o kaya naman yung anak ay namatay, mayroong mga tao na sa saglit ay inaaliw yung kanilang sarili sa pamagitan ng alak dahil hindi nila lubos na magawang aliwin yung kanilang mga sarili. Subalit, mayroong mas matapang na inumin kaysa dito. Ito yung banal na Espiritu, ang Espiritu Santo. Huwag kang magpakalasing sa alak na ito ay labis na kahalayan, kundi mapuno tayo ng Espiritu. Kung gayon ba, ang Espiritu Santo ay dapat munang pumasok sa atin at pagkatapos ay mapupuno ako ng Espiritu Santo? Hindi po. Dumating yung Espiritu Santo nang malinaw nating naunawaan ang kahulugan ng krus at nang ating malinaw na naunawaan kung anong kinalaman sa atin ni Jesucristo na napako dun sa krus. At pagkatapos, ang Espiritu Santo ay dumating sa akin. Ang sakit at kapaitan na nasa puso ko noon ay bigla na lamang naglaho. Cross, cross, the great pain in my heart disappeared the first time I see. Hindi ko alam kung maganda pa yung pagkakaawit ko. Maari ba nating awitin ito ng lahat? The cross, when I first saw it, the great pain in my heart disappeared. Today I believe and I open my eyes. Indeed, my joy is eternal. Sa tingin ko, mas maayos po ninyong naawit yun. Subalit, mali yata ako. Anyway, sabi nung himno, like water, my heart overflows with joy. The Lord Jesus is coming to my heart. Kaya ang mundong ito ay gaya ng mara kung saan ang mapait na bagay ay naging matamis. Sabi sa Biblia, Isaiah chapter 30, verse 26. Isaiah chapter 30, verse 26. Bukod dito ay ang liwanag ng buwan ay magiging gaya ng liwanag ng araw at ang liwanag ng araw ay magiging pitong ulit na gaya ng liwanag ng pitong araw. Sa araw na talian ng Panginoon ang sugat ng kanyang bayan ay pagalingin ang sugat na dulot ng kanyang pagpalo. Sa araw ng talian ng Panginoon ang sugat ng kanyang bayan ay pagagalingin yung sugat na dulot ng kanyang pagpalo. Yung panahon kung saan ang mga Israelita ay naninirahan sa Ehipto ng 430 years ay nakatagpo ng kapayapaan sa ilalim ng gabay ni Moises. Gaano nga kakasaya yung araw na iyon? Sila din ay naging bihag ng bansang Babylonia at naging miserableng gaya ng uod sa lupa. Kaya gaano nga sila kasaya ng araw na sila ay mapalaya mula sa pagkakabihag sa loob ng 70 years? Gaano nga kasaya ang araw na iyon? Ang araw kung saan ang Israel ay tuluyang naging malaya pagkatapos nilang mabuhay na pag-alagala sa mahigit na 1,900 years na taon dahil sa kasalanan ng pagtanggi kay Kristo. Subalit, ang mas higit na pinakamasayang araw ito ay yung araw ng tayo ay maligtas. Mula ng araw na inyong marinig at maunawaan ang biyaya ng Diyos sa katotohanan. Kaya, nung araw na ating naunawaan ang Ebanghelyo, ito yung sinabi. Bukod dito, yung liwanag ng buwan ay magiging gaya ng liwanag ng araw at ang liwanag ng araw ay magiging pitong ulit na gaya ng liwanag ng pitong araw sa araw na talian ng Panginoon. Nang ang bansang Israel ay dinalang bihag ng Babylonia at napalaya pagkatapos ng 70 years at na panumbalik dun sa kanilang lupain, yung mga taong iyon ay nanirahan sa lupain ng 70 years ago na dinalang bihag ng Babylonia ay nakabalik na sa lubos na katandaan. Nakita nila yung liwanag ng buwan.
Subalit, ano kaya ang itsura nang sila ay tumingin sa liwanag ng buwan bago sila dalhing bihag ng Babylonia? At ano naman kaya ang itsura nito nang sila ay makabalik pagkatapos ng 70 years ng pagkakabihag nang tumingin sila dun sa liwanag ng buwan sa lupain ng Israel? Ano kaya? Mas magiging maliwanag sa kanila yung buwan tulad ng liwanag ng araw. At yung kanilang makita yung liwanag ng araw sa lupain ng Israel noon, subalit makatapos ang 70 years na pagkakabihag, paano kaya nila tinignan doon pagkatapos na makabalik sila sa kanilang lupain? At ang liwanag ng araw ay magiging pitong ulit. Hindi ba ito ay mas magiging makinang gaya ng iba dati? Kapag ang isang tao ay matagal ng panahon ng may sakit at hindi nagawang masilayan ng liwanag ng araw ng ilang taon, kapag siya ay lumabas at nakita muli yung liwanag ng araw sa muling pagkakataon, yung liwanag, o kaya naman kapag nakita niya yung liwanag ng buwan, ito ay magiging gaya ng liwanag ng araw. Tapos yung araw ay higit na magiging maliwanag na gaya ng liwanag ng pitong araw. Hindi po ba? Pagkatapos ang mabalinggo ng mahabang panahon, ano kaya yung magiging itsura mo pagkatapos mong mapalaya sa bilangguan ng 10 taon? Pag nakita mo yung liwanag ng buwan ay magiging makinang tulad ng liwanag ng araw at yung liwanag ng araw ay magiging makinang gaya ng liwanag ng 7 araw. Tulad nito, pagkatapos nating mabuhay sa kalaliman ng kasalanan at nabuhay sa kapaitan sa 1 araw, at nung ating maunawaan yung katotohanan ng krus at matanggap yung kaligtasan, ano yung naging itsura ng buwan? At ano din yung naging itsura ng araw? Kapag ating naunawaan ang biyaya at pag-ibig ng Diyos at makita yung liwanag ng buwan, ito'y parang liwanag ng araw. At yung liwanag naman ng araw ay makinang tulad ng 7 araw. Kung titignan natin ngayon, sila ng mga ligtas din po ay parang hindi tumatanda. Kapag titignan nyo po yung profile ng mga kaklasiko, yung tinitignan ko po yung profile ng mga kaklasiko doon sa kakautok, sila ay mukhang mas matanda na. Sa tingin ko, sila ay mukhang mas matanda kumpara sa akin. Bakit kaya ganun? Ang Kristiyano kasi ay mas nagiging mapagpasalamat. Sinasabi ng ilan na yung mga endorphin sa katawan natin ay lumalabas kapag tayo ay nagiging mapagpasalamat. Gayun din, dahil tayo ay lubos na nagagalak kapag nakikinig ng sermon, ano naman po yung lumalabas sa atin kapag lubos yung ating kagalakan? Ito po yung tinatawag na dopamine. Sinasabi na ito ay 4,000 times na mas marami kumpara sa endorphins kapag lumalabas ito sa katawan. Kaya ito ay, sa tingin ko, yung dahilan kung bakit yung mga Kristiyano, kapag sila ay tumatanda, ay hindi sila mukhang matanda dahil lagi silang masaya dahil sa mayroon silang pusong mapagpasalamat. Ang buhay natin ay talagang napakahirap. Karamihan sa mga ito ay puro kapaitan. Nang ako ay bata pa, napakarami ko ng kaguluhan sa aking buhay. Kapag ako ay mamamatay, syempre, ang aking katawan ay ililibing. Sinasabi ko sa aking sarili habang ako'y naglalaro, mamamatay ako. Habang sinisipa ko yung bola, sinasabi ko, mamamatay ako. At ito yung bago ako pumasok sa elementarya. Opo, meron po akong ganitong kaisipan. Pero nasabi ko sa aking sarili, bakit ko ito kailangan gawin? Pinag-isipan ko po talaga ng mabuti ang mga bagay na iyon. Kasi kahit na mamamatay ako, hindi naman maayos yung problema ko. Subalit, pagkatapos na matanggap ko yung kaligtasan, alam ko na ngayon ay anuman ang gawin ko na may kinalaman sa aking kaluluwa, ito ay mayroong tunay na kahulugan. Ang mga taong hindi ligtas ay nabubuhay lamang sa paghahanap ng trabaho. Subalit, iniisip nila, bakit ko ba kailangan gawin ang mga bagay na ito? Tapos sa huli, mamamatay din naman sila. Kung gayon, silang may mga hindi ligtas ay hindi matatagpuan yung pinakakahulugan ng kanilang buhay. Maaring nabasa nyo na po yung libro ni Hemingway, yung pamagat nito ay The Old Man and the Sea. Ang pagkakaalam ko po ay naging rin itong movie. Yung matandang lalaki po rito, siya yung bida sa kwento at nabuhay siya sa kahirapan. Isang araw, siya ay namangga. Hindi siya nakahuli ng malaking isda sa loob ng 84 years. Subalit, sa 84 na araw, nakita niya yung napakalaking isda. Para ito yung isang blue marlin. Pagkatapos, siya ay
naharap sa iba't ibang mga pagsubok at di nagkalaon ay nahuli niya ito. Hindi niya nga lang ito mailagay doon sa bangka dahil napakalaki nito. Kaya itinalay na lang naman niya ito sa gilid ng kanyang bangka. At sinabi niya, wow, kahit na sa panandalian lamang ay maranasan ko yung komportabling buhay. At siya ay bumalik na nang may magandang ngiti sa kanyang mukha. Ngunit dahil sa naamoy ng mga pating yung dugo ng kanyang kinuhang isda, ay kinukuha nila, pinipilit nilang kunin din yung isda. Akala niya ay naabot na niya yung pangarap niya. Kaya lang sa huli, yung malaking isda ay bigla na lamang naglaho. Anong nangyari? Sa wakas, yung pag-uwi niya ay buto na lamang yung natira. Ipinapakita actually ng kwentong ito na yung matandang lalaki ay nakaramdam ng kawalan at nakatulog ng malalim. Nagkaroon siya ng malinaw na pagkakaunawa na anumang makamit niya sa mundong ito, sa huli ay mawawala. Kapag naunawaan natin ang bagay na ito, mamumuhay tayo ng parang hindi ligtas. Talagang puro na lamang trabaho. Sa mga ligtas, anuman ang ipamuhay nila sa Panginoon, pagkatapos silang maligtas, ay magkakaroon ng kinalaman sa walang hanggan. Hindi lamang yung pagpunta sa church yung may kinalaman sa walang hanggan, kundi yung pang-araw-araw nilang pamumuhay. Doon sa Josue chapter 24, sabi niya, ngunit sa ganang akin at aking sambahayan, kami ay maglilingkod sa Panginoon. Ang salitang maglilingkod ay parehas lamang sa salitang nakasulat sa Genesis chapter 2, magbubungkal. Kaya nga, ang paglilingkod sa Panginoon sa ating araw-araw na pamumuhay ay konektado. Ang pagbubungkal ng maigi sa mga Kristiyano, ito yung Christian life. Yung pagluluto ng asawang babae ay isa ring Christian life. Ang pag-aaral ng estudyanteng lalaki ay o ng isang estudyante ay Christian life. Ito yung paglilingkod sa Diyos sa ating araw-araw na pamumuhay. Yung personal nating buhay, family life, Christian, church life, at trabaho, eh lahat ay konektado sa Panginoon at sa kaluluwa. Kaya tanging kapag natanggap ninyo lamang ang kaligtasan ay doon kayo magkakaroon ng halaga sa inyong araw-araw na pamumuhay. Mara nang ang punong kahoy ay mapait, ito ay naging matamis nang ibinilagay ang kahoy. Kaya saka lamang kayo magkakaroon ng tunay na kaligayahan at kasiyahan kapag naligtas kayo. Doon sa Roma 5, Roma chapter 5 verse 2. Roma chapter 5 verse 2. Sa pamagitan niya ay nakalapit tayo sa biyayang ito na ating pinaninindigan at nagagalak tayo sa pag-asa ng kalwalhatian ng Diyos. Ang salitang magalak ay tatlong beses na isinulat doon sa Roma chapter 5. Sa pamagitan nito ay nakalapit tayo sa biyayang ito na ating pinaninindigan. Silang naninindigan sa krus sa biyaya ng Panginoon ay magagalak sa pag-asa ng kalwalhatian ng Diyos. Magagalak sa pag-asa ng kalwalhatian ng Diyos, ibig sabihin na ang taong naunawaan ng biyaya ng Diyos at naninindigan sa biyaya ay makakapasok sa langit kung saan ang kalwalhatian ng Diyos ay sakdad. At binigyan ng pagkakataong makita ang kalwalhatian ng Diyos. At ang ating katawan ay babaguhin sa isang balwalhating katawan kagaya ng sa Panginoon at makakapasok ng walang hanggang mundo o doon sa walang hanggang mundo kapag dumating na ang Panginoon. Ibig sabihin, kapag tayo ay nagagalak sa pag-asa ng kalwalhatian ng Diyos dahil tayo ay nakarating na sa biyaya, tayo ay nagagalak sa pagkakaalam na tayo ay mabubuhay ng walang hanggan sa walang hanggang langit, isang mundong sakdal ng kalwalhatian. At tayo ay nagagalak dahil tayo ngayon ay nabubuhay sa ating Christian life kay Jesus na nakarating kay Jesus mula sa pananamuhay kay Adan.
Dito sa verse 11, at hindi lamang gayon, kundi tayo'y nagagalak rin sa Diyos sa pamagitan ng ating Panginoong Hesukristo na sa pamagitan niya'y tinamu natin ngayon ang pakikipagkasundo. Tayo ngayon nasa Diyos na. Tayo'y nagagalak dito dahil tayo'y nabubuhay sa Diyos at sa kapayapaan ng Diyos. Sa verse 3 hanggang 4, hindi lamang gayon, kundi nagagalak rin tayo sa ating mga kapighatian. Sa pagkakaalam, ang pagkapaghitayan ay nagbubunga ng pagtitiis at ang pagtitiis ng pagpapatibay at ang pagpapatibay ng pag-asa. At hindi lamang tayo gayon, kundi ang mga taong nagagalak sa kapighatian. Ang dahilan kung bakit tayo nagagalak maging sa kapighatian ay dahil ang kapighatian ay hindi nagtatapos sa kapighatian, kundi meron dinadala sa atin ang kapighatian. Kapag ang Panginoon ay nagbibigay sa atin ng kapighatian sa isang ligtas, ito'y nagbubunga ng pagtitiis dahil sa kapighatian ito. At kapag ang pagtitiis ay nakamit na, ang pagkatao ay lumalago at ang karumihan ay natatanggal at nagiging purong ginto. Tayo yung mga taong nagagalak sa kapighatian. Ito'y nabanggit ng 3 beses. Tayo yung mga taong nagagalak sa pag-asa ng kaluwalhatian ng Diyos. Tayo'y nagagalak maging sa kapighatian. Tayo'y nagagalak dahil tayo'y nabubuhay sa Diyos. Dahil nararanasan natin ang Diyos sa na ang kaligtasan, kaya tayo yung mga taong nagagalak at nasasayahan. Kaya nga, bakit ang buhay natin ay naging matamis at masaya nang dumating ang krus sa ating buhay kagaya ng paghagis sa isang punong kahoy? Yung krus ay ganun dahil ito nga po ay pag-ibig. Hindi po ba ang Diyos ay pag-ibig? Bagamat napakinggan na natin ito ng maraming beses, hindi natin maunawaan ang kahulugan nito hanggang sa naunawaan natin ang kahulugan ng krus. Nang maunawaan natin ng krus, talagang naunawaan natin na, ang Diyos ay talagang pag-ibig. Wala nang mas matamis pa sa mundong kundi ang pag-ibig na ito. Ito po'y totoo. Ang pinakamatamis para sa kaluluwa ay ang pag-ibig. Subalit pinatutunayan ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin na nung tayo'y mga makasalanan pa, si Kristo ay namatay para sa atin. Ang krus ang malinaw na patunay na tayo'y iniibig niya. Kaya nga, dahil ang Diyos ay pag-ibig, naniniwala tayo na ang kaharian ng langit sa isang mundo ng pag-ibig kapag naligtas na tayo, ang Diyos ay pag-ibig. Dahil tayo'y matatag na naniniwala sa katotohanan ito, maraming nakakapagtakang tanong ang nalutas. Nang maunawaan natin ang krus, ang Diyos ay pag-ibig. Agad nating naunawaan kung bakit nilikha ng Diyos ang tao dahil ang Diyos ay pag-ibig. Ang rason ng paglikha ay naipaliwanag dahil ang Diyos ay pag-ibig. Madali nating naunawaan na ang layunin ng paglikha ng tao upang ibigay at matanggap ang pag-ibig. Kaya nga doon sa Isaiah 54:5, sapagkat ang lumalang sa inyo ay inyong asawa. Maunawaan ninyo ang talatang ito dahil ang Diyos ay pag-ibig. Merong ibinigay sa tao na kalayaang mamili. Yung robot, wala po. Wala po itong relasyon. Dahil ang Diyos ay pag-ibig, kaakibad nito yung malayang pagpili. Kaya madali nating maunawaan na nilikha ng Diyos ang tao na may malayang pagpili at dahil ang Diyos ay pag-ibig, kung ang pag-ibig o ang Diyos ay pag-ibig, maunawaan din natin kung bakit dumating ang Diyos sa panahon at namatay sa halip natin. Sa katotohanan, mayroong kagaya nito. Ang isang ina ay maaring mamatay para sa kanyang anak. Bakit? Dahil mayroon siyang pag-ibig. Kaya nga, maunawaan natin kung bakit dumating ang Diyos sa panahon. At dahil ang Diyos ay pag-ibig, siya'y dumating sa panahon at ipinako. At dahil tiyak na ang Diyos ay pag-ibig, naunawaan ko kung bakit ako tinulungan at iniingatan ng Diyos. At dahil ang Diyos ay pag-ibig, mayroong buhay pagkatapos nito. Dahil ang gusto nating makasama magpakailanman ay ang taong mahal natin. Tama po ba? Ang mga magkapareha ay iniibig ang isa't isa at ilang taon nilang gustong mabuhay. Ang ilang tao ay nabibigatan. Kung iniibig ninyo ang inyong pamilya, ilang taon ninyong gustong mabuhay kasama ang inyong minamahal, hindi po ba?
gugustuhin ninyong mamuhay magpakailanman. Kaya nga, dahil ang Diyos ay pag-ibig, nilikha niya yung tao. Yung pag-ibig ay ginagawa yung kagustuhan nito magpakailanman. Dahil ang Diyos ay pag-ibig, hindi may pagkakaila na may walang hanggang mundo at totoong siya'y mabubuhay magpakailanman. At ngayon, kahit pagkatapos maligtas ng Israel, sila'y nasa daan ng 3 araw, subalit walang tubig. At sa huli, sila'y nakatagpo ng tubig, subalit ito ay mapait. Kahit pagkatapos nating maligtas, magkakaroon ng mahirap na sitwasyon sa ating buhay, pananampalataya. At gayon din, ang mapapait na sitwasyon ay darating. Kahit pagkatapos nating maligtas, magkakaroon ng kahirapan sa paligid, mapapait na sitwasyon at mahihirap na sitwasyon. Kapag naligtas ka, lahat ba'y magiging masagana at maayos? Hindi po. Dahil ligtas na tayo, darating ang mga kahirapan sa ating buhay. Subalit, inutusan sila ng Diyos na ihagis ang punong kahoy. Kaya inihagis nila ito at naging matamis. Maging sa ating buhay Kristiyano, kapag maraming kahirapan, kapigatian ang darating, ayaw nating magreklamo. Subalit, kung mamamagitan ang krus sa ating buhay, ang mga kahirapan sa paligid ay biglang magiging matamis. Hindi po ba? Kaya ang krus ay hindi lamang mahalaga upang tayo ay maligtas, kundi ito'y mahalaga rin sa pagpapatuloy ng ating buhay pananampalataya. Kapag ako'y dumaranas ng kahirapan, halimbawa kapag ako'y nahulog sa kasalanan, inaatake ako ng Diablo. Mali ang buhay pananampalataya mo. Anong uring pananampalataya ba ang dapat na ipamuhay mo? Sa tingin mo ba makakapamuhay ka ng maayos pagkatapos mong magkasala ng malaki? Ako'y anak ng Diyos. Maari ba akong magkasala ng ganito? Kaya ano yung ginagawa mo? Kung titingnan ulit natin yung krus kagaya ng paghagis ng saga, oo, namatay si Jesus sa krus para sa isang katulad ko. Muling nabuhay at tinutulungan ako. Kung titingnan natin yung krus, maari nating isiping tumalun. Meron akong kaibigan, subalit maari niya akong dayain. Maaring napakasakit nito. Sa katunayan, wala nang mas masakit pa ang pagtaksilan. Subalit kung titignan natin ang krus, ang kahirapan ay maaring maibsan. Si Jesus ay nakasama ng kanyang mga alagad ng 3 at kalahating taon. Subalit, iniwan siya ng lahat nang mag-isa. Siya'y namatay doon sa krus. Kahit na ako'y may sakit at nasasaktan, naaliw ako kapag pinagmamasdan ko ang krus. Tiniis ni Jesus ang mas matinding sakit sa halip ko. Huwag lamang nating pagmasdan yung krus nang tayo ay naligtas, kundi patuloy natin itong pagmasdan maging pagkatapos nating maligtas. Bagamat mayroon sitwasyon na hindi natin maunawaan, yung problemang ito ay malulutosan. Actually, doon sa Netherlands, may isang lalaki, si Corrie ten Boom. Maaring nakakalam sa kwento niya. Nang nasakupan ng mga Germans yung Netherlands, ay kinuha ang lahat ng mga Hudyo. Tinanggap ni Corrie ten Boom na bilang pamilya yung mga Hudyo, dahil awang-awa siya sa mga Hudyo. So nagtago sila. Gumawa sila ng isang sekretong kwarto. Subalit, ito'y natuklasan at lahat ng miyembro ng pamilya ay dinala doon sa concentration camp. At nang sila ay ilipat doon sa kampo, may napakaraming pulgas. Kaya yung nakakatandang kapatid na si Betsy at si Corrie ten Boom ay nasa kulungan kung saan may maraming pulgas. Napakarami pong bilanggo at gayon din marami rin pulgas. Kung gayon, di ba napakahirap ng sitwasyon?
Sinubukan nilang matulog, ngunit kinakagat sila ng pulgas. Subalit sinabi ng kapatid ni Betsy na nananalangin sa Diyos at sinabi niya, "Salamat Diyos sa pagbibigay ng ganitong paligid." Kaya naman sinabi ni Corrie ten Boom, "Paano ka nakakapanalangin ng pagpapasalamat sa ganitong sitwasyon?" Subalit sinabi ng Diyos na magpasalamat sa lahat ng bagay. Kaya habang ginagawa ito, nananalangin siya ng may pagpapasalamat. Pero yung kakaibang bagay na nangyari, yung bantay ng kulungan ay hindi pumupunta sa loob ng kulungan nila. Kaya kahit magbasa siya ng Biblia, nang magkakasama at magka-fellowship sa loob, ay hindi naman nagpupunta yung bantay sa loob. Bakit? Sapagkat nga napakaraming pulgas. Kaya naman nagkaroon sila ng kalayaan para sa kanilang buhay Kristiyano. Minsan sinabi ni Corrie ten Boom, sa Diyos ay walang anumang problema. Sa halip, siya ay may plano para sa lahat ng pagkakataon. Para sa Diyos, ang problema ay hindi problema. Sa halip, ang Diyos ay may plano para sa mga ligtas na tao. Gayun din, sinasabi ng kapatid niyang si Betsy ten Boom, walang malalim na hukay na hindi kayang abutin ng Diyos. Oo, talaga naman. Ngunit ang pinakahumipo sa aking puso, sa Diyos ay walang problema. Sa halip, ang Diyos ay may plano para sa lahat ng sitwasyon. Pagkatapos nating maligtas ang lahat ng nangyayari sa ating buhay, maaaring mukhang problema para sa atin, ngunit para sa Diyos, ano ang kalakip nito? Ang plano ng Diyos ay naroon. Bakit po? Sapagkat ang lahat ng bagay ay nasa kamay ng makapangyarihang Diyos, kaya ang krus ay kinakailangan ng tao para maligtas. Gayunpaman, mahalaga rin na tignan si Jesus na ipinako sa krus maging pagkatapos nating maligtas. Ang krus ay dapat maging sentro. Tignan natin ito sa ibabaw ng pananaw o sa ibang pananaw. Bago ka maligtas, ano ang nararamdaman mo tuwing binubuksan mo yung Biblia? Diba? Yung Biblia ay pampaantok mo lamang kapag hindi ka makatulog. Yung Biblia nga ay nakakabagot. At bago ka maligtas, bakit nga ba ang Biblia ay napakapait para sa'yo? At kapag binabasa mo yung Biblia, nakakaramdam ka ng pangamba. Nakakaramdam ka ng takot. Binanggit ni Jesus na mas maraming ulit yung tungkol sa impyerno. Gaano nga ba kaseryosong binanggit ng Biblia yung impyerno? Bago natin natagpuan ang krus, ang Biblia ay isang mapait na aklat, isang nakakatakot na aklat. Pwede natin itong matawag na aklat ng horror. Gayunpaman, isang araw nang natagpuan natin si Kristo, nakabitin doon sa punong kahoy, at biglaan, iba na yung turing natin doon sa Biblia. Ito ay naging love letter. Pagkatapos nito, habang pinag-aaralan natin ang Biblia, hindi na natin namamalayan kung gaano katamis ang Biblia. Ang mapait na Biblia ay naging matamis na Biblia sa pamagitan ng krus. Buksan po natin yung Biblia natin dun sa Awit chapter 119. Chapter 119, verse 103. Verse 103, basahin po natin ng sabay-sabay. Napakatamis ng iyong mga salita sa panlasa ko, higit na matamis kaysa pulot sa bibig ko. Napakatamis ang iyong mga salita sa panlasa ko, higit na matamis kaysa pulot sa bibig ko. Naligtas ako noong September 25, 1983. Mga bandang alas 4 po ng hapon yun. Nang mga panahon na yun, pumunta ako noon para makinig ng salita ng Diyos para sa Lord's Day. Alas 11 ng umaga ang simula. Nung panahon niyon, talagang napakabilis magsalita ni Pastor Johan Rhee. Ngayon, nagsasalita na siya ng mas mabagal, pero noon talagang napakabilis niya magsalita. Kahit na college student ako ng mga panahon niyon, hindi ko po talaga maunawaan kahit makinig man ako. At hindi ko talaga natutuwa. Ano bang klaseng sermon to? Wala akong maintindihan kahit isa. Gayunpaman, ako ay nagpa-counsel at naligtas bandang alas 4 ng hapon sa araw na iyon. Pagkatapos na maligtas, ang salita ng Diyos ay dumating sa aking tinga ng mas madali.
yung mahabang sermon ay hindi na mahaba. Para na lamang napakaikli nito, talagang namangha ako nang ang Biblia ay dumating sa aking pandinig at nagawa ko itong maunawaan. Nang binabasa ko na yung Biblia, ito ay isang nakakatuwa at kamangha-manghang aklat. Biglaan na lamang po, nang makita ko yung Ebanghelyo ni Juan, chapter 1, verse 29, narito ang kordero ng Diyos na nag-aalis ang kasalanan ng sanlibutan. Ako ay naligtas sa pamagitan ng verse na ito sapagkat ang bigat ng kasalanan ay nahulog sa harap ng krus. Ang Biblia ay biglang naging isang love letter, kaya hindi natin nalaman kung gaano kahalaga ang krus na ito sa ating buhay. Ang Biblia ay nabago mula sa isang mapait patungo sa isang matamis na aklat tulad kung paanong ito nabago sa sandaling pumasok ang kahoy, pumasok ang krus, biglang nagbago. Nais ni Luther na makapag-aral ng abokasya, ngunit nang siya ay pumasok sa paaralan ng Mansfield, tumama yung malakas na kidlat na malapit sa kanya at muntik na siyang mamatay. Nang panahong iyon, nangako siya na magiging monghe at pumunta siya sa Augustine Monastery. Siya ay nagdusa ng husto at nagsumikap na alisin ang bigat ng kanyang kasalanan. Gayunpaman, may isang talata ang nakapagbigay sa kanya ng labis na stress na nagsasabi, nakatwira lang Diyos. Kada meron isang talata na nababanggit yung katwira ng Diyos, nakakaramdam siya ng takot. Yung malahoror ba ito? Sa lahat ng panahon, ang Diyos ay isang nakakatakot na nilalang, mahigpit, nagpaparusa. Sa ganito lamang niya nakita o nakilala ang Diyos. Kaya upang makatakas sa kaparusahan, inamin niya na ang marami niyang mga kasalanan at upang alisin yung pasa ng kanyang kasalanan, siya ay nagsumikap, ngunit hindi siya nagtagumpay. Gayunpaman, habang nag-aaral ng Biblia, sapagkat dito ang katwiran ng Diyos ay nahayag mula sa pananampalataya hanggang sa pananampalataya gaya ng nasusulat, ngunit ang taong matuwid ay nabubuhay sa pamagitan ng pananampalataya. Noon, tuwing binabanggit ang katagang katwiran ng Diyos, lagi niyang iniisip ang hustisya. Natatakot siya. Gayunpaman, naunawaan niya basika sa kontekstong ito na ang katwiran ng Diyos na ito po ay kung ano yung ginawa ng Diyos para sa tao. Sapagkat ito yung katwiran ng Diyos, nahayag mula sa pananampalataya, naunawaan ito sa pananampalataya ay tinapos na ng Diyos ang saktal na bagay dahil sa nalalaman ng Diyos na hindi natin ito kayang gawin. At ang kinakailangan lamang gawin ng tao ay tanggapin ito. Kapag naunawaan ng tao, ang pintuan ng langit ay nabubuksan ng maluwag. Kaya nga ang katwiran ng Diyos ay naipakita sa pamagitan ng Ebanghelyo. At hindi kayang gawin ng taong perpekto yung tinapos sa panig ng Diyos. Nang maunawaan niya ito, yung kaligtasan ay nasa pakanya at ang Biblia ay nagbago sa isang matamis na aklat. Sa mga taong hindi nakaunawa ng Ebanghelyo, ang Biblia ay nakakabagnot. Pero yung Biblia, nang tayo ay naligtas, naging matamis na aklat. Kaya pagkatapos nating maunawaan ng krus, ang Biblia ay naging kasagutan. Ito ay may kaugnayan sa kalawakan. Ito ay may kaugnayan sa problema ng sanlilikha at maging mga problema sa pamilya ay konektado rin sa Biblia. Kasi nga, ang lahat ng problema ng sanglilikha, simula ng walang hanggang mundo hanggang doon sa bawat bahagi, lahat ng mga bagay na naaangkop, sapagkat ang lahat ng mga bagay dito ay year. Magkaka-relate. Naging excited talaga ako habang tinitignan ko yung Biblia. Lahat ay matatagpuan. Kaya ang isang taong naunawaan ng Ebanghelyo ng Krus ay magiging isang taong umiibig sa Biblia. Tingnan po natin sa Awit 119. Mga Awit 119 verse 97, O mahal na mahal ko ang iyong kautusan, ito'y aking binubulay-bulay sa buong araw. Ginagawa akong higit na marunong kaysa aking mga kaaway ng mga utos mo sapagkat ito'y laging kasama ko. Ako'y mas higit na may pangunawa kaysa lahat ng aking mga guro sapagkat aking binubulay-bulay ang iyong mga patotoo. Ako'y nakakaunawa ng higit kaysa matatanda sapagkat aking iniingatan ang iyong mga salita.
alam mo na ito ay tama kung ikaw ay ligtas. Dahil ang Biblia ang sagot. Walang sino man ang mananalo laban sa tao kapag yung taong ito ay ang Biblia ang kanyang sandalan. Kung sakaling mayroong tao na 6,000 years na yung edad at hindi makalimot ng anumang bagay, naaalala ang lahat ng mga ito, kung gayon, anong gagawin mo? Sigurado, magpapabili ka ng aklat na isinulat ng taong ito. Gayun din, kapag may isang taong nanggaling mula sa walang hanggan at nakabalik sa walang hanggan na nakakaalam ng lahat ng mga bagay at ito ay sinulat sa isang aklat, kung totoo, talaga naman mag-i-invest ka na mabili mo to ang aklat na ito. Ano po ba yung aklat na ito? Ito po yung Biblia. Yung Biblia yung salita ng Diyos na ibinigay para sa atin. Kailangan nating mag-invest para rito. Hindi lamang simpleng basahin, bagkus basahin ito ng maigi, ganap hanggang sa wakas. Kailangan nating seryosohin yung pagbabasa ng Biblia. Bakit? Dahil dun sa Awit 119 verse 165, may dakilang kapayapaan ang mga umiibig sa iyong kautusan, walang anuman sa kanila ay makakapagpabuwal. Ang mga umiibig sa iyong kautusan, sino po ba sila? Sila yung mga bumabasa. Sila yung may dakilang kapayapaan. Kaya walang magiging dahilan upang sila ay mabuwal. Bakit wala po bang bagay na makakapagpabuwal sa ating buhay? Meron, pero hindi nila itinuturing ito na makakapagpabuwal sa kanila. Bakit? Dahil ang mga sumasampalataya sa mga salita ay sumasampalataya na ang mga salita ay matutupad. Kahit na ang mga naniniwala sa salita ay makatagpuman ng makakapagpabuwal sa kanila, meron silang kapangyarihan upang mapagtagumpayanan ito. Alam niyo po ba na yung salita ng Diyos, ang Biblia? Kaya ang kanilang pananampalataya ay mahina dahil hindi sila nagbabasa ng Biblia. Hindi sila lumalapit sa Biblia at pagkatapos ay nagiging magulo yung kanilang buhay. Ngunit kung ang krus ay pumasok sa puso na, at ang Biblia ay nagbabago sa matamis na bagay. Bilang hindi ligtas na tao, kung sila ay dadalo at magkakaroon ng relyosong pamumuhay kasama ng mga ligtas na tao, ito ay magiging mapait o matamis. Hindi po ba napakapait, napakahirap dahil dapat niyang gawin ang mga bagay na ito para sa kanya bilang obligasyon lamang? May hangganan ang kaya niyang tiisin. Kaya sasabihin, bakit ang tagal ng sermon dito? Bakit napakaraming fellowship? May women's, may cell group. Bakit ang dalas ng Bible seminar? Kapag ang Kristiyano ay nagtitipon at nagkakaroon ng fellowship ng magkakasama, masaya pa rin sila kahit mukhang hindi ito ganun kahalaga. Hindi nila talaga naiintindihan. Gayunpaman, kung ang krus ay pumasok sa puso ng isang tao, ang pamumuhay niya sa church ay magiging masaya. Ang pagkakaroon ng fellowship sa mga tao hindi ligtas ay nagiging isang mapait na bagay. Ngunit kapag tayo ay may pakikisama nga sa mga taong ligtas, tayo ay labis na natutuwa ng may pagpapasalamat at katamisan. Ito ay kapag pumasok ang krus sa iyong puso. Tingnan natin sa ikalawang hari. Ikalawang hari, chapter 6, verse 1. Ikalawang hari, chapter 6, verse 1. Babasahin ko po, at sinabi ng mga anak ng mga propeta kay Eliseo, tingnan mo, ang lugar na aming tinitirhan sa pangangasiwa mo ay napakaliit para sa amin. Papuntahin mo kami sa Jordan at kukuha roon ang bawat isa sa amin ng troso at hayaan mong gumawa kami roon ng isang lugar sa na aming matitirhan. Siya'y sumagot, sige. At sinabi ng isa sa kanila, maaari bang ikalugod mo na sumama ka sa iyong mga lingkod? At siya'y sumagot, ako'y sasama. Kaya't siya'y sumama sa kanila.
Nang sila'y dumating sa Jordan, sila'y nagsiputol ng mga punong kahoy. Ngunit samantalang ang isa'y pumuputol ng troso, ang talim ng palakol ay nalaglag sa tubig at siya'y sumigaw, "Naku, Panginoon ko, iyon ay hiram lamang," sinabi ng tao ng Diyos, "Saan iyong bumagsak?" At itinuro sa kanya ang lugar, pumutol siya ng isang patpat at inihagis roon at pinalutang ang bakal. At kanyang sinabi, "Kunin mo," kaya't kanyang iniabuti yon ng kanyang kamay at kinuha iyon. Dito, sinubukan ni Eliseo na gumawa ng mas malaking bahay dahil maraming mga anak na lalaki ng mga propeta. Humayo siya para pumutol ng isang punong kahoy dahil maraming magagandang punong kahoy sa kahabaan ng Jordan. At habang siya ay pumuputol ng isang punong kahoy, yung talim ng palakol ay bumagsak sa ilog ng Jordan. "Naku, Panginoon, iyon ay hiram lamang." Sa panahong iyon ay mahal yung mga palakol, kaya nanghihiram lamang sila. "At saan iyon bumagsak?" "Bumagsak iyon doon." At pumutol si Eliseo ng isang patpat at inihagis doon at lumutang iyong bakal. Kaya kinuha niya yung palakol at kumuha ng kahoy, tapos ay gumawa ulit ng bahay. Iyon ang ginawa niya. Maaari rin itong maging isang mahalagang aral para sa atin. Gumawa siya ng dakilang bagay si Elias at siya ay dinalang paitaas na buhay. At pagkatapos na dumating ni si Eliseo, si Eliseo naman po ay anino ni Jesus. Kung paanong umakyat sa langit si Elias, ay gayon din namatay si Jesus at nabuhay muli at umakyat sa langit. Habang dinalampaitaas si Elias at si Eliseo ay dumating, si Jesus naman ay nabuhay muli at dumating yung Espiritu Santo sa sanlibutan. Gayun din naman, si Eliseo ay anino ng Espiritu Santo. Kung paanong gumagawa si Eliseo ng bahay para sa mga anak na lalaki ng mga propeta, gayun din yung Espiritu Santo na gumagawa ng di nakikitang church. Tama po? Nang panahong iyon, gumagamit sila ng kagamitang kahoy upang gumawa ng bahay. Ngayon, yung Espiritu Santo ay inililigtas yung bawat tao at nagtatayo ng banal na iglesia. At yung susi sa pagputol ng kahoy dito ay yung palakol. Habang pinuputol niya yung punong kahoy, gumagamit siya ng palakol at ito'y bumagsak. Iyon ay nahulog mula sa hawakan ng palakol at iyon ay nahulog sa tubig. Hindi na siya makapagputol ng punong kahoy, kaya naghagis siya ng isang patpat at lumutang iyong palakol. At siya ay maaring nang pumutol muli ng punong kahoy. Ito ay napakahalagang aral na dapat nating matutunan. Madali siyang nakaputol ng punong kahoy sa sandaling panahon, ngunit di kalaunan ay hindi siya makaputol ng punong kahoy. Hindi na siya makagawa. Gayun din naman, may isang tao na namumuhay ng may lakas, ngunit di kalaunan, yung taong ligtas na ito, yung church, ay nawalan na ng kakayahan. Gaya ng pagbagsak ng palakol, yung palakol ay kapangyarihan at kalakasan. At kapag yung isang tao ay naligtas at siya ay napakalakas at nag-i-evangelize ng mabuti, ngunit di kalaunan, yung Espiritu Santo ay tumigil ng pagkilos sa taong iyon at yung church ay huminto ng mag-evangelize. Ano kaya yung dahilan? Kung paanong mayroong isang talim ng palakol at yung palakol ay nawala at bumagsak sa tubig, gayon din, yung lakas ay naglaho at nawala. Ngunit si Eliseo ay naghagis ng patpat at yung palakol ay lumutang mula sa tubig. Gayun din yung nangyari sa ating pananampalataya. Ano yung pinakapangunahing dahilan kung bakit yung isang tao na namumuhay ng malakas sa pananampalataya ay biglang mawalan o mabuhay ng walang kakayahan? Gaya ng palakol na nahulog sa tubig, kung yung mga Kristiyano ay naging makamundo, sila ay mawawalan ng lakas. Ngunit sa sandaling yung patpat ay bumagsak, yung palakol ay lulutang. Kung panghahawakan natin yung pang-ebanghelyo ng krus at magtuon sa krus, yung ating pananampalataya ay mabubuhay muli at makakakahuli tayo ng lakas. Kaya kung ating panghahawakan yung ebanghelyo ng krus, makakakulit tayo ng lakas.
hindi tayo mababago sa pamagitan ng moralidad. Merong isang theologian at pastor sa Scotland na nangangalang Thomas Chalmers na madalas mangaral tungkol sa moralidad at mabubuting pag-uugali bago siya naligtas. Hindi niya gusto yung ginagawa ng mga miyembro niya, kaya maigi siyang niyang ipinapangaral yung tungkol sa moralidad. At wala ni isang tao yung nabago. Inisip niya, kakaiba, bakit gayon? Bakit ganyan? Di kalaunan, naunawaan niya na may mali sa kanyang ministeryo. At pagkatapos ay naunawaan niya yung ebanghelyo ng krus. Pumasok sa buhay niya yung krus, kaya mula nang ipangaral niya ng maigi yung ebanghelyo ng krus sa mga miyembro, nang maunawaan nila yung ebanghelyo ng krus, labis silang nagbago. Pagkatapos ay sumulat siya ng isang libro, Paano Mababago Yung Isang Tao. Yung tao ay naging masama mula kay Adan, kaya minahal ng tao yung mundo. At walang ibang paraan upang iwaksi yung pusong nagmamahal sa mundo. Kung walang higit na pag-ibig kaysa sa pag-ibig ng mundo, hindi iyon maiwawaksi. Dahil mas malaki at bagong pag-ibig na naunawaan ng puso sa pamagitan ng krus, yung lumang pag-ibig ay naisantabi. Yung isang bata ay napapagalitan ng kanyang mga magulang. Kaya nananalangin siya sa Diyos habang umiiyak, Diyos, pinapagalitan ako ng mama ko. Pinapagalitan niya ako ulit. Pakiusap, baguhin mo ako para di na ako mapagalitan ng mama ko. At siya nga pala, Diyos, huwag mo ako masyadong baguhin. Yung sakto lang para di ako mapagalitan. Hindi gusto ng bata na magbago ng labis. Sa pasimula, ayaw talaga niyang mabago. Kapag yung pag-ibig ng krus ay talagang naunawaan ng kanilang puso, binabago sila nito. At pagkatapos na maligtas, kapag sila ay bumalik sa krus, makakakuha sila ng lakas. Yun dahilan kung bakit kaya nating magpatuloy sa pamumuhay ng mabuting buhay pananampalataya pagkatapos nating maligtas ay dahil nagpapatuloy sa ating buhay yung kwento ng Ebanghelyo. At ang mahalagang mensahe ay nakasentro sa Ebanghelyo. Iyon yung dahilan kung bakit yung krus ay mas may lakas at yung Ebanghelyo ay patuloy na ipinapangaral. Tama po? Kung yung ebanghelyo at yung krus ay hindi yung sentro, yung individual na pananampalataya at yung church ay magugulo. Ano yung dahilan ng pagbagsak ng pananampalataya ng isang tao at mawalan ng lakas? Iyon yung paglayo niya sa krus at yung nagpabagsak ng kanyang pananampalataya. Kapag siya ay napalayo sa krus, babagsak ang kanyang pananampalataya. Tingnan natin, 1 Corinto chapter 1. Sa Biblia, 1 Corinto chapter 1. Verse 18. Verse 18, sapagkat ang salita ng krus ay kahangalan sa mga napapahamak, ngunit sa atin na iniligtas, ito ay kapangyarihan ng Diyos. Verse 22. Sapagkat ang mga Hudyo ay humihingi ng mga tanda at ang mga Griego ay humahanap ng karunungan, subalit ipinapangaral namin ang Kristo na ipinako sa krus na isang katitusuran sa mga Hudyo at kahangalan sa mga Hintil. Ngunit sa kanila na mga tinawag maging mga Hudyo at mga Griego, si Kristo ang kapangyarihan ng Diyos at ang karunungan ng Diyos, sapagkat ang kahangalan ng Diyos ay higit na matalino kaysa mga tao at ang kahinaan ng Diyos ay higit na malakas kaysa mga tao. Sapagkat ang salita ng krus ay kahangalan sa mga napapahamak, ngunit sa atin na iniligtas o inililigtas, ito ay kapangyarihan ng Diyos. Sinasabi ng Biblia ang salita ng krus. Merong salita ng krus. Ano pong ibig sabihin nito? Sinasabi ng krus, ikaw, tigilan mo na yung pagsisikap pumunta ng langit sa pamagitan ng iyong mabubuting gawa.
kung maaring pumunta sa langit yung mga tao sa pamagitan ng mabuting gawa, bakit pa namatay si Jesus sa krus? Sinasabi ng krus yung mensahe na ito. Malinaw itong sinasabi ng krus. Sinasabi ng krus, minamahal kita. Sinasabi ng krus na yung kabayaran ng ating mga kasalanan ay bayad na. Yung krus ay yung karunungan at kapangyarihan ng Diyos. Yung pangunahing problema ng buhay ay yung kasalanan. Pero paano maalis yung kasalanan? Ito yung mahalagang dugo ni Jesus sa krus. Walang ibang paraan para maalis yung aking mga kasalanan. Sinasabi ng krus na binayaran na ng Diyos o ng krus yung aking mga kasalanan. At ano yung makakapagtalo sa mga kasalanan ng tao? Yung mahalagang dugo ng Diyos dun sa krus na may kapangyarihang tumalo sa kasalanan. Huwag kang magkasala. Kung magkasala ka, mapupunta ka sa impyerno. Kahit marinig ng isang tao yung mga salitang ito, hindi ibig sabihin na hindi na siya magkakasala. Habang mas maraming tao yung nakakaunawa na binayaran na ng Panginoon yung kanilang mga kasalanan magpakailanman sa krus, ay mas malakas sila para tumayo muli kapag sila ay bumagsak dahil sa kanilang mga kasalanan. Tama po ba? Mas malakas sila. Yung mga nakakaalam na nagdusa si Jesus dahil sa ating mga kasalanan ay may lakas na tumayo muli kahit na bumagsak sila dahil sa kasalanan. At iniibig tayo ng Panginoon kaya tayo ay makakabangon muli sa kabila ng sakit. Yun yung krus. Yung mga nakapakinig ng Ebanghelyo, yung kanilang buhay na bago sa pamagitan ng Ebanghelyo at isinabuhay nila yung pag-ibig ng Panginoon. At yung Ebanghelyo ng krus ay pag-ibig, kaya mas higit nating iniibig yung Panginoon. Yung church, yung mga brothers and sisters at yung mga kapitbahay, yung krus ay may kapangyarihan na pag-isahin yung mga taong ligtas. At yung krus ay nagbibigay ng tiyak na pag-asa para sa mga nakatuon sa krus. Dahil yung krus ay pag-asa. Yung mga nakaunawa ng Ebanghelyo ng krus ay walang anumang may pagmamalaki. Ang ipagmamalaki lamang nila ay yung krus ni Jesus. Tanging yung krus ni Jesus lamang yung kanilang maipagmamalaking. Ngayon, tingnan po natin sa Unang Korinto. Unang Korinto, chapter 1, verse 13. Makikita natin dito yung kahalagahan ng krus. Unang Korinto, chapter 1, verse 30. Hanggang 31 po. Subalit kayo ay na kay Kristo Jesus na naging karunungan para sa atin mula sa Diyos at katuwiran at kabanalan at katubusan upang ayon sa nasusulat, ang nagmamalaki ay ipagmalaki ang Panginoon. Tayo ay walang karunungan, subalit si Jesus ang naging ating karunungan. Hindi tayo matuwid, ngunit dahil kay Jesus, tayo ay ginawang matuwid. Hindi tayo banal, ngunit tayo ay ginawang banal dahil kay Jesus. At kapag ang Panginoon ay bumalik, ang ating katawan ay aariing ganap. Si Jesus ay naging lahat sa akin. Ang nagmamalaki ay ipagmalaki ang Panginoon. Anong ibig sabihin nito? Ating ipagmalaki ang kanyang pangalan. Ang krus ang nagpakumbaba sa tao. Ang ibig sabihin nito ay mapagmataas yung tao pero siya ay naligtas. Ngunit paano siya nabago? Pagkatapos niyang maunawaan ang pag-ibig ng krus, siya ay naging mapagkumbaba tulad ng tupa. Ito ay nakakamangha. At ang krus ay ginagawang masaya yung tao. Ang mga palalong tao ay walang kasiyahan sa kanilang mga puso, ngunit ang mga naunawaan yung katotohanan ng krus, siya ay nagiging mapagpakumbaba at masaya. Babasahin ko po yung isang kwento. Si Abdul Rahman III ay isang hari ng Saracen Empire na namumuno ng makapangyarihan
sa mundo sa loob ng 49 years. Ang taong ito ay nabuhay mula noong 890 hanggang 962. Siya ay merong malakas na ukbo at sundalo, at siya ay namili ng 6,321 na pinakamagagandang babae sa kanyang kaharian at ginawa niyang asawa. Kaya't nagkaroon siya ng 618 na anak. Siya ay talagang kilalang hari sa panahong iyon. Siya ay nasisiyahan sa kanyang kayamanan at kadakilaan, at pagkatapos ng kanyang kamatayan, ang kanyang huling habilin ay ibinahagi sa publiko, at nilalaman ng kanyang habilin ay ang mga sumusunod. Sa loob ng 49 years, nasiyahan ako sa kayamanan at kadakilaan at namuno sa bansa. Sa kasamaang palad ng aking bilangin ng mga araw na talagang ako'y nasiyahan, mayroon lamang akong 14 na araw. 14 na araw lamang. Paano naman ang mga naligtas? Masaya po ba kayo? Masaya ba kayo sa loob lamang ng 14 na araw? O lagi kayong may kapistahan sa inyong puso mula ng araw na kayo ay maligtas? Nagiging tunay lamang na masaya ang tao kapag siya ay naligtas. Kilala niyo po ba si Luther? Siya yung sumulat ng aklat pagkatapos na maligtas. Kaya't ang Vatican ay pinagalitan siya. Yung emperor noon ay si Charles V. Tapos pinatawag niya si Luther doon sa Council of Worms. Tinipon yung mga hari at ang lahat ng mga aklat ni Luther at sinabi, alisin mo ang lahat ng mga ito. At nagsalita si Luther sa harapan nila, bigyan ninyo ako ng isang oras sa isang araw. Kaya si Luther ay nanalangin at tumayo muli sa konseho sa mga sumunod na araw. Sinabi niya, hanggat ang mga aklat na aking isinulat ay hindi mali ayon sa Biblia, hindi ko maaring alisin ang mga aklat. Hindi ko maaring gawin ang laban sa aking konsensya sa harapan ng Diyos. Nanalangin si Luther, O Diyos, wala akong ibang pagpipilian kundi ang gawin ito. Pakiusap, tulungan mo ako. Nabigla ang mga emperor, biglang naging pinakatanyag at prominente sa kanyang panahon si Luther. Naging matapang siya. Si Luther ay nasa kalagayang maari siyang sunugin. Ngunit bakit naging matapang si Luther? Dahil naunawaan niya ang ebanghelyo. Meron din si John Knox, isang Scottish religious reformer. Siya ay isang taong kinatatakutan ni Mary, yung tinatawag na Blood Queen. Sa puntod ni John Knox ay nakalagay, narito ang isang taong hindi natakot sa mukha ng tao habang siya ay nasa mundo. Kapag ang isang tao ay naunawaan ng kaligtasan, nagiging matapang siya. At nagiging matapang siya kahit sa mahirap na sitwasyon. Ito po ay totoo. Totoo po yan. Hayaan yung basahin ko pa ang isang kwento. Sa Great Chicago Fire noong 1871, si Attorney Horatio Gates Pafford ay nawalan ng kanyang kayamanan at ang kanyang anak ay namatay rin sa sulong. Ang church kung saan nangangaral si D.L. Moody ay nasunog rin. Ngunit yung abogadong ito ay kaibigan ni Moody at siya ay naligtas. Subalit, 2 taon pagkatapos ng sunog, siya at ang kanyang pamilya ay nagpa siya na maglakbay. Malapit na kaibigan siya ni D.L. Moody at nakilala niya si D.L. Moody na nangangaral sa England at nagplano siya upang maglakbay na magkasama. Siya ay napigilan dahil sa kanyang negosyo, kaya yung kanyang asawa at 4 na anak na babae ang naunang umalis. At mayroon siyang plano na sumunod sa kanila. Kaya't ang kanyang asawa at 4 na anak ay naunang umalis. Pagkatapos ang ilang sandali, sila ay umalis mula sa Newfoundland at ang barkong ito ay bumaga sa England ship. Silang lahat ay namatay sa loob ng 20 minutes. Nang oras na yon, 47 at katao lamang yung naligtas. 226 po lahat yung namatay. At yung 47 lamang ang nabuhay. Ang kanyang 4 na anak ay kabilang doon sa 226 na namatay. Kaya't nang ang kanyang asawa ay dumating sa England, siya ay nagpadala ng telegrama. Narinig ni Spafford sa pamagitan ng telegrama na tanging ang kanyang asawa lamang ang nabuhay.
at upang aliwin ang kanyang kalungkutan habang nasa barko patungong England. Nang makarating siya sa lugar kung saan nangyari ang aksidente, gumamit siya ng panulat at gumawa ng isang himno, "When peace like a river attendeth my way." Merong ganitong himno. Sa English version, "Christ has regarded my helpless estate and has shed His own blood for my soul. It is well with my soul." Ang kanyang anak na lalaki ay namatay dahil sa sunog, at ang kanyang apat na anak na babae ay namatay dahil sa pagkawasak ng barko. Meron siyang pag-asa na makita silang muli sa langit, kaya't kahit siya ay mayroong kalungkutan sa sandaling panahon, meron siyang kapayapaan sa kanyang espiritu. Kahit na mayroong kalungkutan, ngunit sino man ang makaunawa ng ebanghelyo ay mayroong kakayahan na mapakapagtagumpayan ang kalungkutan. Ang krus ay nakakapagpatatag sa tao at nagbibigay ng kalakasang naging matagumpay sa kahirapan. Ang mensahe ng krus ay kalakasan, kaya ang krus ay nagdudulot upang ang mga tao ay magsakripisyo at pumunta sa mga misyon sa iba't ibang mga bansa hanggang sa malayong lugar. Gaano karaming tao ang pumupunta sa misyon sa abroad sa kasaysayan natin? Sa ating church din, sa maraming tao na ang pumunta sa ibang bansa para sa mission. Umalis sila sa kanilang bansang sinilangan at pumunta sa mga mahihirap na lugar upang isakripisyo ang kanilang buhay. Bakit? Ang dahilan ay ang ebanghelyo ng krus at ang kapangyarihan ng krus. Ang krus ay mayroong espesyal na kapangyarihan. Ako ay sumama sa Bangladesh mission. Ikinagulat ko nung ako ay nangangaral, ang interpreter ay isinasali ng aking sinasabi sa Bengali. Sinuri ko ito at yung Bengali translation sa Biblia ay napakaganda. Kaya inisip ko kung sino yung nag-translate ng Biblia sa Bengali. Kaya tinanong ko sila at kung sino yung nag-translate ng Biblia ito. Nakakamangha, si William Carey, isang Englishman na gumawa nito. Ginagamit pa rin nila yung Biblia ito hanggang ngayon. Nang pumunta si William Carey sa India at nanatili sa Serampore, isinali niya ang Biblia sa 44 na wika. Ang natapos na version ay 6, kabilang doon ay yung Bengali. Kaya nang aking marinig ang tungkol dito, naisip ko na siya ay pumunta dito at nagsakribisyo hanggang kamatayan. Isinali niya yung Biblia at ang tao ay ginagamit ang Biblia na ito hanggang sa ngayon at ipinapangaral ang Ebanghelyo sa pamagitan ng Biblia nito. Ako ay talagang naantig. Kaya mayroong mga tao na pumupunta kahit sa malayong lugar. Nang maligtas si John Wesley, sinabi niya na, "The world is my parish." At siya ay nagpalipat-lipat ng lugar. Ang dahilan kung bakit siya umabot sa malayong lugar ay ang pag-ibig ng krus. At si James Chalmers, isang Scottish man, ipinangaral niya yung ebanghelyo at naging martir. Maring narinig niyo na yung tungkol sa kanya. Talagang ninanais niya na ma-evangelize ang mga grupong cannibals sa England. Habang nangangaral siya sa mga cannibals sa New Guinea sa loob ng maraming taon, sila po ay nagsisi. Nang marinig niya na mayroon pang mga cannibal na higit na masasama, pumunta siya doon para mangaral. Alam ninyo, yun nangyari, hindi po ba? Siya po ay kinain nila. Ito ay noong 1901. Maraming tao yung naging martir dahil kay Jesus. Kung tutusin po, mayroong 60 million na mga tao ang naging martir. Ang buhay ay napakahalaga. Ngunit bakit ang napakaraming tao ay nagpasyang mamatay para sa Panginoon? Ano ang dahilan kung bakit sila naging martir? Ito yung kapangyarihan ng krus. Napakaraming kuweba sa mga catacombs sa Roma, napakaraming Kristiyano ang nailibing. Hindi nila nakita yung sikat ng araw at sila ay namuhay sa kuweba. Ang pinakamaraming drawing sa kuweba ay ang mabuting pastol at ang angkla ng pag-asa. Hindi na sila nabuhay sa kadiliman, ngunit sila ay nabuhay na mayroong pag-asa. Bakit?
Ang krus ang nagbigay sa kanila ng pag-asa kahit sila ay namuhay sa loob ng kuweba at hindi nakita ang sikat ng araw. Ang krus ay kalakasan. May kakayahan ito upang gawing martir ang mga tao. At kaya nitong papuntahin ang mga tao sa malalayong lugar para sa misyon ng sa ibang bansa. Ang lahat ng ito ay kapangyarihan ng krus. Kaya nang si Elias ay pumutol ng patpat, ano yung lumabas? Isang bakal. Lumabas ang kapangyarihan. Kapag ang isang tao ay tumingin sa krus, nakakakuha siya ng kapangyarihan mula rito. Tuwing tinitignan ko ang krus, naunawaan ko na si Jesus ay namatay para sa akin. Ang lugar kung saan si Jesus ay namatay sa krus ay ang lugar kung saan hinatulan ako. Lugar kung saan ang mundo ay hinatulan at ang lugar kung saan natapos ang aking buhay. Ang dahilan kung bakit napakahirap ng aking buhay ay dahil hindi natin pinapasan yung krus. Upang mapadali yung ating buhay Kristiyano, dapat nating pasanin yung krus at sumunod sa Panginoon. Nararamdaman natin na ang ating buhay ay magiging magaan. Si Jesus ay namatay para sa atin, kaya ako ay susunod sa Kanya. Siya ay mabubuhay hanggang mayroong kalakasan. Bakit ang ating kalakasan at ang abilidad ay nawawala? Dahil hindi natin pinapasan ang krus. Hindi pinapasan ang krus. Tingnan po natin sa Lucas chapter 9. Lucas chapter 9. Verse 23. Lucas chapter 9 verse 23. At sinabi niya sa lahat, kung ang sino man ay nagnanais sumunod sa akin, tanggalin niya ang kanyang sarili at magpasan ang kanyang krus araw-araw at sumunod sa akin. Tanggihan niya ang kanyang sarili. Hindi lamang isang beses, kundi araw-araw. Magpasan ang kanyang krus araw-araw at sumunod sa akin. Kaya, kung magpasya tayo na magsakripisyo, mararamdaman natin na higit na magiging madali at komportable ang ating buhay. At totoo na ang kapangyarihan ay nagmumula sa mga tao na nagpapasan ng krus. Tama po ba? Kung ang church ay cross-centered, ang church ay may kapangyarihan. Kaya itinuturo sa atin ng Galacia ang tungkol sa ebanghelyo ng kapatawaran sa pamagitan ng dugo ni Jesus at ang Efeso ay tungkol sa church, sa mga tao na nakaunawa ng ebanghelyo. Itinuturo naman sa atin ng Filipos ang tungkol sa fellowship ng mga taong nakaunawa ng ebanghelyo. Habang ang Colossus ay nagtuturo sa atin na tinutulungan tayo ng Diyos na maunawaan ng Panginoon ng higit at higit pa sa pamagitan ng mga taong nakaunawa ng ebanghelyo. Kaya ang pangunahing katuruan ng Biblia ay nakatuon sa Ebanghelyo. Ang bawat isa ay dapat na nakatuon sa Ebanghelyo. Gayun din ang church, dapat sa Ebanghelyo nakatuon. Kaya kung pangawakan nating mabuti ang krus, dito ay meron tayong kapangyarihan. Tingnan natin, mga hukom chapter 3. Chapter 3, verse 31. Kasunod niya ay dumating si Shamgar na anak ni Anat na nakapatay ng 600 Filisteo sa pamagitan ng panundot na sa baka at kanya ring iniligtas ang Israel. Dito, si Shamgar na anak ni Anat ay nakapatay ng 600 Filisteo sa pamagitan ng panundot sa baka. Panundot sa baka, hindi ito espesyal, kundi napakakaraniwan at ordinaryo. Hindi siya pumatay ng 600 na katao gamit yung tabak, kundi yung panundot sa baka. Maaari itong maging aral para sa atin. Dito ay ang kanilang kaaway ay mga Filisteo. Natalo niya ito gamit ang panundot sa baka. Napakaraming kalaban para makapagligtas ng mga tao. Sa anong paraan ba natin matatalo ang ating mga kaaway? Mula sa ating mga kaaway, ang lubhang nakakatakot ay ang ating laman. Mayroong pagnanasa na naman. Kaya paano natin ito matatalo? Kung paanong napatay niya sila gamit yung panundot na baka.
magagawa din nating mapagtagumpayan sa pamagitan ng pagtitiwala sa krus. Ako'y namamatay araw-araw. Ang tukso ng sanlibutan ay nagsusulputan o nagsisilabasan at marami sa mga kahirapan ay naglalabasan. Opo, tingnan natin sa Exodo chapter 7. Malalagpasan natin lahat ito sa pamagitan ng krus, pero ngayon tingnan natin sa Exodo chapter 7 verse 9. Verse 9, kapag sinabi ni Paraon sa inyo, patunayan ninyo ang inyong mga sarili sa pamagitan ng kababalaghan at iyon ngang sasabihin kay Aaron. Kunin mo ang iyong tungkod at ihagis mo sa harap ni Paraon upang ito'y maging ahas. Kaya't sina Moises at Aaron ay pumunta kay Paraon at kanilang ginawa ang ayon sa inutos ng Panginoon. Inihagis ni Aaron ang kanyang tungkod sa harap ni Paraon at ang kanyang mga lingkod at iyon naging ahas. Nang magkagayoy, ipinatawag naman ni Paraon ang kanyang mga pantas at ang mga manggagaway at ang mga salamangkero sa Ehipto at gumawa ng gayon din ayon sa kanilang mga lihim na kaalaman. Inihagis ang bawat isa ang kanilang mga tungkod at naging ahas. Ngunit nilamon ng tungkod ni Aaron ang mga tungkod nila. Dito, yung tungkod ni Aaron ay naging ahas. Gayon din yung mga tungkod ng mga salamangkero sa Ehipto ay naging ahas rin. Marahil ay pinarilisan nila ang ahas para magmukhang tungkod. Nang sandaling magbago ang kanilang mga tungkod, nilamon ito ng tungkod ni Aaron. Muli, binabanggit nito ang tungkod. Ang ahas ay anihino ni Satanas. Paano natin matatalo si Satanas? Gaano nga siya katalino? Gaano karaming pandaraya meron si Satanas? Paano tayo mananalo kung paanong nilamon ito ng katungkod? Ang nakamanghang kapangyarihan meron ang krus na labis na kinatakutan ni Satanas ay ang dugo ni Jesus na dumadaloy dito. Kaya nga dun sa Apokalipsis 12, sa anong paraan natin madadaig si Satanas? At siya'y kanilang dinaig dahil sa dugo ng kordero at dahil sa salita ng kanilang patotoo. Dahil sa dugo ng kordero at dahil sa salita ng kanilang patotoo. Ano ba yung kinamumuhian ni Satanas? Maaring ganito yung sinasabi ni Satanas. Bakit ba palagi na lamang pinag-uusapan ng mga taong ito ang tungkol sa dugo? Tigilan na ninyo yung pagsasabi tungkol sa kung anong paanong lubos na pinatawad ni Jesus ang kasalanan na magpakailanman. Nagagalit si Satanas kapag pinag-uusapan natin ang tungkol sa dugo ni Jesus at ang krus. Kaya ang paraan upang madaig si Satanas ay walang magagawa si Satanas kapag nasa atin ang krus kung paanong nilamon ng tungkod ang mga ahas. Kapag kumilos si Satanas, dapat tayong umasa sa nagawa ng dugo ni Jesus. Tingnan natin sa mga bilang chapter 17. Bilang chapter 17 verse 8. Mga bilang chapter 17 verse 8 hanggang 9. Mga bilang chapter 17 verse 8 hanggang 9. Kinabukasan, nang si Moises ay pumasok sa tolda ng patotoo, ang tungkod ni Aaron sa sambahayan ni Levi ay namulaklak at nagkaroon ng mga hinog na almendras. Mula sa harap ng Panginoon ay inilabas ni Moises ang lahat ng tungkod sa harap ng lahat ng mga anak ni Israel at kanilang pinagmasdan. Kinuha ang bawat lalaki at ang kanyang tungkod. Dito, yung kinatawan ng 12 lipi ay nagdala ng 12 tungkod. Ngunit, yung tungkod lamang ni Aaron ang namulaklak. Sabi, namulaklak at nagkaroon ng mga hinog na almendras. Mula sa tuyo at patay na mga tungkod. Ang patay na tungkod ay nabuhay, namulaklak at nagkabunga. Ipinapakahulugan nito na yung puno ng almendras ay ang unang puno na namulaklak. Si Jesus yung unang bunga ng pagkabuhay na muli. Ang patay na puno ay nagkasimbolo na mulaklak at namunga. Ibig sabihin, ang patay na puno ay nabuhay. Itinuturo sa atin ni Jesus ang muling pagkabuhay.
at dapat nating makita sa ating buhay ay si Jesus na nasa krus. Dapat nating makita siya na namatay sa krus, muling nabuhay at nabubuhay kasama natin. Kaya sa Isaiah chapter 40, yung salitang makita o tingnan, yung pinaka ginamit na salita. Kaya nga, dapat natin siyang tingnan at pagmasdan. Siya na ating Panginoon na namatay at muling nabuhay, na nabubuhay kasama natin, gaya ng pastol sa gitna ng mga tupa na siyang humahawak sa atin. At dapat din nating tingnan ang Kristo na muling darating, ang Kristo na nabubuhay na kasama natin ngayon. Kailan ba tayo nakakakuha ng kalakasan? Ano bang ginagawa natin upang masiyahan sa kanyang kaaliwan? Ito ang magsaya, ang tumingin sa taas. Nalalaman natin na si Kristo ay buhay kapag tumingin tayo sa itaas. Si Jesus na namatay sa krus na muling nabuhay mula sa mga patay at tiyak na muling darating. Ang Panginoon na muling nabuhay ay kasama natin at muling darating. Siya ay muling darating. Tama po. Sa Isaiah chapter 40 verse 31, sabi nito, ngunit silang naghihintay sa Panginoon ay magpapanibagong lakas. Sila'y papailan lang na may mga pakpak na parang mga agila. Merong agila na tinatawag na Rupel's Vulture. Lumilipad ito hanggang sa 10,000 meters sa papawirin. Silang naghihintay sa Panginoon at magpapanibagong lakas, sila'y papailan lang sa mga pakpak na parang mga agila. Ang agilang ito ay tuloy-tuloy na lumilipad na hanggang 10,000 meters. Opo, tuloy-tuloy itong lumilipad hanggang 10,000 meters. Gaya nito, silang naghihintay kay Kristo ay magagawang mamuhay ng may kalakasan at katapangan. At ano naman yung dapat nating gawin habang hanggang sa ikalawang pagdating ni Kristo? Itong si Kristo ang siyang ipinako sa krus. Kaya naman, isang bagay lamang ang maipagmamalaki natin. Si Kristo Jesus. Ang mabuhay kasama ng krus sa kalangitan natin ay ang nararapat na pamumuhay na dapat na meron tayo. Subalit, huwag nawang mangyari sa akin ang magmalaki maliban sa krus ng ating Panginoong Jesus. Kaya naman, sa araw na ito, napagbulayan natin yung tungkol dun sa kahoy at patpat na may kaugnayan kay Kristo. Naniniwala po ako na dapat tayong palaging mabuhay ng taus-pusong nagpapasalamat kay Jesu Kristo. Manalangin po tayo. Mabagi namin amang Diyos, salamat po sa pagliligtas namin sa pamagitan ng iyong mahalagang dugo at sa pagpapaintulot sa amin na mamuhay sa pag-asa. Sa tuwing pinagbubulayan po namin ang iyong krus, pinasasalamatan namin ng Diyos dahil sa nalalaman namin na tumanggap ka ng matinding paghihirap at binayaran ng lahat naming mga kasalanan. Hindi ka lamang po namatay para sa amin, kundi nabuhay ka rin muli, kaya nagpapasalamat po kami sapagkat naniniwala kami na nananahan ka kasama namin, pinamumunuan ang aming mga buhay at tumutulong sa amin. Naway tulungan mo po kami na mamuhay ng ganitong sentro, ang aming buhay ay ang krus, at tulungan po kami na makatayo sa langit kasama ka sa iyong muling pagdating. Hinihiling po namin ang iyong presensya sa tulong ng kalanggitnaan ng ginaganap naming retreat. Dalangin po namin ito sa pangalan ni Jesus na sa amin ay nagmamahal at sa amin na nagligtas. Amen.